Alam mo na ba ang kwento ng palasyong Malacañang? Kung hindi mo pa alam, maaari mo tong panoorin at patapusin mo na rin hanggang dulo dahil marami kang malalaman tungkol sa ating Malacañang Palace. So bago tayo mag-umpisa sa ating video, i-like at subscribe bell all mo na yan para ma-update ka pa sa mga upcoming videos na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. Luzon, Visayas, Mindanao, halina't balikan ang kasaysayan ng palasyong Malacañang. So yun guys, no? Karaniwan ng mga namumunong mga kolonistang Kastila sa Pilipinas na mga gobernador-general ay nakatira sa Palacio del Gobernador sa loob ng Intramuros sa Manila. Orihinal na itinayo ang Malacañang bilang kastya o bahay-baryo noong 1750 na gawa sa adobe, kahoy at ang mga panloob nito ay gawa sa nara at adobe. Ang bahay na to ay nakatayo sa 16 na hektarya ng lupa na pamamay-ari ng aristokratong Kastila na si Don Antonio B. Rocha. At kinaloonan din ay ibinenta ito kay Jose Miguel Formento noong 16 sa buwan ng Nobyembre taong 1802 sa halagang 1,000 piso. Pagkatapos nito, ibinenta ulit ito sa pamahalaan pagkatapos ng pagkamatay ni Formento noong Enero 1825. Kapag tag-init, kung kailan karaniway lumalabis ang init ng panahon sa Intramuros, ito ay ginagawa namang pansamantalang tirahan ng mga gobernador-general. Kung saan, ito ay nagsisilbing pahingaan at pwede silang tumambay sa hardin upang pagmasdan ang magandang tanawin at ang mga ilog sa paligid. Si Rafael D. E. Chiguay Birmingham, na dating gobernador ng Puerto Rico, ang naging unang Kastilang gobernador-general na tumira sa palasyo. Dahil naliliitan siya sa lugar, ay nagpatayo siya ng karagdagang 2 palapag na gusali sa likod ng orihinal na gusali. At nagpatayo din siya ng mas maliit na gusali para sa mga gwardya at iba pang mga tauhan sa palasyo at pantalan para sa mga bumibisita dulan ng bangka. Noong lumindol noong 1869, nagkaroon ng pinsala ang Malacañang at agad itong isinaayos. Ginawa ang pagpapatibay ng gusali at pagsasaayos ng loob nito at pinalitan ng yero ang tisang bubungan nito. Noong 1880, tumama na naman ang isa pang lindol, kaya naman nagdagdag ng portiko sa harapan upang magsilbing bubungan ng mga naghihintay na karuahe noong 1885. Idinagdag ang tagdan ng bandila sa harapan ng palasyo, nagkaroon din ng malawakang pagsasaayos sa nasabing palasyo upang ayusin ang dumadaming mga depekto nito, kabilang na ang mga tumutulo sa bubungan at mga nawawalang baldosa ng kusina. Nagkahalaga ng 22,000 ang nasabing mga pagsasaayos. Noong nagtapos ang pamumuno ng mga Kastila noong 1898, marami ng mga gusali sa loob ng kompleks ng Malacañang na karamihan ay yari sa kahoy na may bintanang kapis pasyo at azuti. Matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano ay napasailalim ang Pilipinas sa pamumuno ng mga Amerikano. Naging tirahan ang mga palasyo ng mga gobernador-general ng Amerika. Si General Wesley Merritt ang naging unang Amerikanong gobernador militar na tumira sa palasyo noong 1898, habang si William Howard Taft ang naging unang gobernador sibil na residente noong 1901. Gumawa sila ng karagdagang pagsasaayos at pagpapalawak ng palasyo at marami pang mga katabing lupa ang binili. Noong itinatag ang pamahalang Commonwealth noong 15 November 1935 ay naging tirahan ang Malacañang ng mga Pangulo ng Pilipinas. Si Manuel L. Quezon ang unang Pilipinong residente ng palasyo. Simula noon ay naging opisyal na tirahan
ang Malacañang ng mga Pangulo ng Pilipinas. At isa sa mga malaking ginawang pagsasaayos sa Malacañang ng mga Amerikano ay ang pagsolusyon sa pagkontrol ng baha. Dahil karaniwan binabaha ang Pangpang ng Ilog, Pasig at minsan ay umaabot ito sa lupain ng Malacañang. At isinagawa ang reklamasyon sa Ilog Pasig ng 15 talampakan at itinayo ang isang konkretong pader. Ginawa ding bulwagang sosyal ang unang palapag na noon ay bodega lamang. Sa kabila ng matinding pinsala na tinamo ng Maynila noon, pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ay nanatiling nakatayo ang palasyo ng Malacañang. Isa sa mga natatanging gusaling nakatayo pagkatapos ng pagbobomba. Ang tanging lamang pinsala na tamo ng palasyo ay nasa timog kanlurang bahagi nito, kung saan matatagpuan ang pang-estadong silid kainan at ang silid pang-serbisyo, kung saan ito ay napinsala ng pagbobomba. Ginawa ding kulungan ang Malacañang ng mga mananakop na Hapon, samantalang nilipat ni Quezon ang kanyang tanggapan sa Corregidor, na nagsisilbi ding nitong tanggapan ni General Douglas MacArthur. Noong naninirahan si Pangulong Diosdado Macapagal sa palasyo, napagtanto niya na nangangailangan na ito ng malaking pagkukumpuni. Sinigawa ng unang ginang Eva Macapagal ang malakihang proyekto na magpapaganda sa complex. Sa gawing ito, maraming pinalayas na mga naglalako sa mga bangketa at ginawang mga hardin ang mga maputik na lugar. Si Pangulong Ferdinand Marcos at ang kanyang asawa, si Imelda, ang pinakamatagal na nanirahan sa palasyo mula 1965 hanggang 1986, matapos ang pagtangkang pagsugod sa palasyo ng mga estudyante noong dekada 70. Idiniklara ang batas militar at isinara ang buong palasyo maging ang mga pumapalibot na lugar nito mula sa publiko. Ang Ilog Pasig na siyang malinis noon, ika-19 siglo, ay nagkaroon ng masangsang na amoy noong dekada 70 at nagsilbi pang tirahan ng mga lamok sa pagitan ng 1978 at 1979. Pinasinayaan ni Ginang Marcos ang mga proyekto sa palasyo. Ayon sa kanyang Maranyang Panlasa, giniba ang halos buong orihinal na palasyo at ginawa ito ng bago, hindi lamang upang matustos ang pangangailangan ng pamilyang Marcos, kundi dahil na rin ang buong gusali ay halos pinagtagpi-tagpi na lamang ang mga kasiraan na nabuo ng napakahabang panahon, na merong mga taga sa bubungan at marupok na sahig. Ang bagong gusali ay yari na sa kongkreto at bakal. Ang mga sahig ay tinakpan ng magagarang mga kahoy at nilapatan na rin ito ng mga protection kontra sa bala at pangkalahatang air conditioning, at may sarili din itong pinagkukunan ng kuryente. Ang pagpapatayo ng bagong palasyo ay pinasinayaan ni Arkitekto George Ramos sa ilalim ng maigpit na supervision ni Ginang Marcos. Pinasinayaan ang bagong palasyo noong 1 Mayo 1979 ng ika-25 anibersaryo ng mag-asawang Marcos. Noong pinatalsik ang Marcos ng revolution sa EDSA noong 1986, sinugod ng mga nagpuprotesta ang palasyo. Inilantad ng mga mamamahayag sa buong mundo ang luho ng pamilyang Marcos oras bago sila lumikas patungong Hawaii. Kasama rito ang libo-libong mga koleksyon ng sapatos ni Ginang Marcos. Kinaloonan ay binuksan muli sa publiko ang pangunahing palasyo at ginawa itong museo. Upang mailayo ang kanyang sarili mula sa dungis ng ika-apat na republika, pinili ni Pangulong Corazon Aquino na manirahan sa kalapit na mansyong Arlige. Ngunit pinagpatuloy pa rin ang pagganap ng tungkuling pangpamahalaan sa gusaling ehekutibo. Ganito din ang ginawa ng kanyang kahaliling si Pangulong Fidel Ramos. Matapos ang pangalawang revolusyon sa EDSA, inigpitan ang seguridad sa palasyo
Dahil sa mga pagtangkang patalsikin ang pamahalaan, pinaayos ng unang ginang Amelita Ramos ang bahay pangarap na naging karugtong ng bulwagang pangseremonyas ng Malacanang. Pinananatili din ang kapilya, bagaman iba ang pananampalataya ng pamilyang Ramos na siyang mga protestante. Sa Malacanang pinili ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na manirahan noong naluklok siya sa pesto noong 2001. Nauna nang nanirahan si Arroyo sa Malacanang noong panahon ng pamumuno ng kanyang amang si Pangulong Diosdado Macapagal. Si Pangulong Benigno Aquino III na pumanaw na kumakailan, na anak din ng yumaong si Pangulong Corazon Aquino, ay naninirahan sa bahay pangarap, isang guest house sa Katimugang Pangpang ng Inug, Pasig, katapat lang ng pangunahing palasyo kung saan siya ay nagtatrabaho at tumatanggap ng bisita. Kasalukuyan naninirahan ang bagong presidente ng Pilipinas na si President Rodrigo Duterte sa Malacanang. Pero minsan, ito ay umuwi sa Davao para doon manirahan. Ayon sa opisyal na etimolohiya noong dekada 1930, ay nanggaling ang salitang Malacanang sa Pari Ralang May Lakanjan. At sinabing ang unang nanirahan dito ay isang mayamang negosyanteng Kastila. Ngunit ayon sa mga Kastila, ang pangalan nito ay nanggaling sa terminong Mama Lakaya o mangingisda, na minsan nang nanghuli sa bahagi ng tabing ilog kung saan nakatayo na ngayon ang palasyo. Isa pang giit ang nabuo kung saan sinasabing ang palasyo ay pinangalanan mula sa lubang pangalan ng kalsada kung saan ito ay nakatayo, ang Kalsada di Malacanang. Ayon naman sa pamilyang Rocha, ang terminong Malacanang nabuo kay Luis Rocha. Sa panayam na ginawa ni Eliana Maramag noong 1972, sinabi ni Antonio Rocha na ang kanyang ninuno ay magsisiesta sa bahay ng kanyang itinayo at ang kanyang tagabantay na Indiano ang nagtataboy sa mga maingay na dumadaan. Kalimitan, sinasabi ng mga tagabantay na malaki iyan habang tinuturo ang bahay. So yun lang guys no, kung may nais ka na idagdag na impormasyon tungkol sa Malacanang, ay pwedeng-pwede ka po mag-comment sa ibaba. Ibahagi mo na yan, kung ano may nalalaman mo, ibahagi mo na yan para naman malaman ng iba. So yun guys, maraming salamat dahil napanood mo ang video ito. Sana ay kita-kita tayo ulit sa susunod ko pang mga video na gagawin. Maraming salamat po. God bless po sa inyo.